fishing naman tayo. Summer dito sa Canada. Doon sa Gregoire. Doon kami naman mag-fishing. May picnic fishing. Oras dito. 2:00 ng hapon. Ng hapon ng Canada. Ilang slice na? Nain mo? Apat? Inubos ng nunoy mo yung pizza. Siya lang nakaupos. Gusto na piknikin niya doon, di wala na, hindi na makakain. Apat na slice eh, kinain niya ng pizza eh. May kanin pa din. TG. Yan, Gregoire Lake. Pasok na tayo dun sa loob. Tarte lang dito. Na ano to na ayos. Ay, nagawa yung kalsada. Oo, kasi may summer na. Maraming magpipiknik nito bukas. Canada Day. Dito tayo sa kaliwa. Tayo. Malawak kasi ito eh. Kadaming ikot-ikutan. Kung gusto
gusto mo mag-boating, doon sa kabila. Gusto mo mag-fishing, dito. Yan. Ang daan. Ha? Wow, marami rin eh. Yan na, maraming tao doon sa baba. Yung makar doon. Marami rin. Welcome to Gregoire Lake. Tayo dyan. Yan na ang Gregoire Lake. Dami nagliligo. Dito. Dami naliligo. Diyan tayo sa ano? Diyan tayo sa kubo-kubo. Mag-lunch muna tayo doon. Go down na no, dito na tayo sa Gregoire Lake. Oo, may link. Doon. Dito na tayo sa Gregoire Lake. Kunin mo pa na, iba na yung ano natin. Gamit natin. Yun si TG. Punta ng sasakyan. Kunin niya may ibang gamit. Sabihin mo kay papa mo, kunin niya ibang gamit. Yung ano, open niya yung car. Kunin mo yung susi doon, sabi ng sasakyan. Dito kami sa Gregoire Lake. Picnic. Ito, dami nating baon. Pinas. Baon kami, dami namin baon. May... Malikot ano eh. Wala. Hindi na ito mataas. Oh wow, that's cool. Look. Look at this. Dali lang dyan. Ito na yung bulong niya, nunoy. Hindi pwede sa kakuan niya. That's how it's supposed to. Whenever you want to stop Kaya nga, here, hindi ka that. Oh, so you cannot do it anymore? You didn't say you were recording. Huwag ka naman sinit yan. Kung mag-sipol ka na kain ka. Sipol ka na doon. Sipol ka na doon. Yeah, well, I have nobody. Oh, wow, super good. Labas na natin. Kasi niya. Nakita ko. Tara, kain tayo. Pinito mo pala yung karne. Pakbet. Oh. Pinakbet. Ito guys, may baon kaming adobong manok. Native chicken adobo. May pakwan. Pakwan. I've
never been in the driving seat. So Did you lock it? yeah. Tayo. Oh yeah, they're gone. See, they went back. See, over there. Kain tayo guys. Kain na tayo, Noy. Bakit na kayo? Bakit yan ah? Said no. You're done eating, DJ? Kain tayo ng ano, pinakbet. May baon kaming pinakbet. Niluto namin. May adobo. Adobo rin na chicken native spicy. Kain tayo. Kamay ka lang? Noy. Madali restigi mag ano? Mag fishing. I was already done eating a long time. Fishing. Tsaka mag skateboard. Kain ka Noy ng langka na ya. May langka dito. Je. Ang langka je ah. Mga langka guys. Noy, you want? Jackfruit? No. Kaya na lang. Mamaya na lang. Sleep ka? Galing mo sa kagasa. Sakit ang mata. Ako wala na. Ang mga trabaho na alas 2 ang madaling araw. Last ko. Ganda sana doon kaso ang daming tao. Kaya eh. Kasi hindi na sila nakabismas. Layo naman. Ganda, may bangka, Noy. May renting siguro silang bangka niyan mula. Marami yung kubo dito. Dati wala dyan, di ba? Bila. Dami niya. Doon na, kabila kaso. May ano na dyan. Ano, pakila mo. May dami. Na-try ko nang pumunta doon once eh. May dulo. Kasi paikot yan. Pinano namin sa pinakbet.
maglaro ka muna doon. Para hindi ka mainip. Kain ka, Madam Linda, nanan. Kain tayo, sasya, lalisan. Adobo nitin, chicken spicy. Kain tayo. Amber, lalisan. Kain tayo. Langka. Di ba nahulog sa kwarto? Hindi. Langka. Ano ya? Langka mo na yun. Favorite mong langka. Bukas na. Kaajak fruit. Tamis ng langka. Langka. Cherries. Ano yung mga gamit? May naka-ano doon. Magamit. Maganda dito, mahangin. Presko ang hangin. Maganda, mahangin. Pasok na rin tayo dito sa fishing spot natin. Ito na si Jewel. Madulas. Ha? Careful ka doon, madulas. Dulas? Hindi ko na ano yung sakyan, i-lock mo na lang. Kunin ko yung sweater ko kasi magkamugam muna. Sasakyan. Kami naliligo doon sa ano? Lake. Mainit eh.
Tara, punta tayo doon. Ano yung hangin? Presko. Maya na mag-fishing kasi ano pa. Medyo mainit. Sarap maligo doon sa lake. Ang lamig ng liligo. Malamig ang tubig. Lawak itong lake na to eh. Noy, ready rin ang ano natin, Noy? Yung pain mo. Yung bait mo. Punta na tayo sa fishing spot natin. Fishing spot. Fishing spot natin, may mahuli tayong isda. Oh, ganda ng bulaklak yan. Tingnan mo yung kwan dinadaanan mo, baka madulas ka dyan. Madulas yan eh. Wild na mga flowers. Madulas dyan, madulas dyan. Ako pa, sanay sa ano? Sinasabi Pilipinas? sa'yo madulas dyan. Wow! Ilan mo kami Noy? Yeah, you see this? You see this? I will drink it in 1 second. Ano muna tayo? Ma, can you take this? Okay. Oh yeah, break. I got it to the bottom.
Pulaan ng mukha ko. Pulang ng mukha. Are you gonna add the rock? Malon. Oat. Are these so there? That one? Ano daw? Yung pain daw. Yung bait. Game kay papa mo noy. Yeah. May ano noy ah. May lumilipad na tiroy-tiroy. Ano tawag yan? Dragonfly. Oh, my fish. Fish. Ang laki. Aha. I used to do that. Hey, yo, what's up? I got a toy. Shoo, shoo, shoo. Oh, I catch the fish. Oh, it's shaking. Oh, I got a fish. You like my fish? Huge fish. 50 meters long. Ay. Mahangin. Mahangin. Ayun si papa mo.
I'm safe. Tubig. Buhay, ikaw doon. Bigay mo sa akin. Yan. Baka mahulog. Ha? Baka mahulog sa tubig. Wala pa nahuling isda. May squirrel. May squirrel, no yeah? Ay, may squirrel. Yeah, squirrel. Not a squirrel. What's that? Squirrel. Huh? Squirrel. Where? Yun na. Ano yung kinakain niya? Ano? Ayun na. Masok na. Tago. Dito yun eh. Tago na. Tayo dito sa ano, sa may yan, maganda dito, mahangin, maganda mahangin.
pa rin. Mag alas 5 na dito pero mataas pa rin yung araw tsaka mainit. Summer kasi dito sa Canada. Ang ganda. Daming squirrel dito. Andun nagpipishing si TG, si Jewel. Ako dito nagpapahangin sa ano, sa puntahan natin na sila ni TG. Ni Jewel. Nahuli ng isda. Puntahan natin sila. May nahuli ng isda. May nahuli na, Noy? Ha? May nahuli na, Noy? May nahuli na pa? Wala pa? Kasi mano kasi, mahangin eh. Sila pa lang nag-iingay. Meron? Akala ko may nahuli ka. Punta ka dito, Noy. Habang nanguhuli ka ng isda, bijuan kita. Wala pag nahuli. Hindi eh. Matumal. Nahuli ka na, Noy. Punta ka dito, Noy. May nahuli na? Wala pa. Meron? Nag-bite sa'yo? Ako ha. Na? Okay. Sige na. Okay guys, tapos na yung fishing namin. Bye-bye. Salamat sa panunood. Bye. Wala kami nakuha ng isda kasi mahalon. Mahalon eh. Nauwi na tayo.
bahay. Inside. Ano pa? Na dito mag-skateboard no ya, malawak. Mag-skateboard ka noy. Malawak no ya. Skateboard. Try mo nga. Practice ka muna ng skateboard. Try. One time. Skateboard mo na si DJ. Sandali lang. Can you wear your helmet? Yan, sabag. I got my helmet. Back tight. Kayo adjust. Practice. Oh, I see. That's why I was only turning one way like this. You have to put your foot whenever you do that. You gotta whenever you can only turn this way if you go like that, right? You go like this. Like that, right? But you have to put your foot in the middle like that. And then you can turn this way or that way. You know, like this. It won't turn the other way. You can only turn that way. So you have to put it in the middle. Yeah. Like that's the lead. You gotta make it middle. Like this. Backward. Marunong ka na pala mag-skateboard. Very good. Maganda dito pala praktisan. Sa middle, yung pangatlo. No. Try Malachi at first. Try to do it on slippers. The thing. Hindi ka na marunong si papa mo? Ano na po? Ah. Skate namin no, ganito oh. Ganyan? Ano yan? Pambata. Wait. Give me. Why is it so hard? Tara, uwi na tayo. Alas 7 na. Pero mataas pa rin araw dito. Na mo araw mataas pa rin. Nagpa-practice pa yung bata. Kaya so napapractice pa si DJ ng skateboard. Uwi na kami. Bye. Ano